Mansari. Mansari talaga. Hindi naman makita sa cellphone ko. San Vicente Ferrer. Picture, de. Naika, picture. Tapos, sige na, magutom ka na. Magugutom na ako. Mainit. Sasakyop kami guys na sabay na kami dito sa Samyup Oyambang Ali 199. Nasa third floor ba tayo? Kasama yung sinama niyo. Oo. Pero yung load ko kasi ito yung first sahod ko sa TikTok. Shout out sa mga ano dyan. San Vicente Ferrer. Yung juice. Kaya ako ng juice. Ah? Wala, hindi ako nakano. Kahit na, dito lang. Only
isang lamisa, 4 lang yata ang pwedeng ano, di ba? Muna ako pa wala pang din. Para yung ating Teka, dagang siya na. Lapit ako. Ang bagay. Hindi na ako lang editin. Lapit ka na.
Tama na, Bob. Sige.
Ayan.